Aba? Oh, kumusta? Aba? Ito. Ayan na. Wala kami Wala ko nawawala yung mute natin. Hello everybody! Kamusta ang lahat? I hope everyone's feeling good. Ako medyo last minute, napakaraming kailangan aspatuin. But nevertheless, we want to welcome everybody to today's show. It is going to be super jam-packed. It's going to be a lot of fun. And sa mga PBA fans na nanonood sa atin, naku, standby kasi napaka-exciting ng ating bisita. Joining us today are our ka-chasers, broadcasting all the way from the PBA Bubble in Clark City, Pampanga. We have Jerry Ramos. How are you? Hi, Riza. Hello, Waylon, Apak, and Zaldis. Siyempre, sa mga ka-chasers natin. Hi, alam nyo ba? Ang One month na kami. minutes. Saktong 1 month na kami dito sa PBA Bubble. October 7 kami pumasok. November 7 na ngayon dito. Diba? Pero 1 month sa show natin, walang eksakto dahil sobra pa ang ihahatid nating pasabog at mga balita sa mundo ng palakasan ngayong hapon. Riza? That's true. And again, happy 1 month city sa inyo dyan inside the bubble. You guys are doing an excellent job. Oo, hindi madali yung trabaho nila doon. So, good job to everyone that's, making sure that the PBA is going to be brought to our homes as PBA fans. Waylon Galvez is enjoying his coffee on a Saturday afternoon. How are you, Waylon? I'm good, Riza. Bakit mo alam? I'm good, Riza. Mga ka-chasers, Abak, Zaldi, Jerry. Kung ang PBA Bubble, Jerry, nandiyan na kayo, 1 month. Etong bigote ko, talagang 1 month na rin. Hindi na ako nag-ahit dahil mag-aahit lang ako after ng PBA Bubble. Ha? Kumbaga, nakikisabay ako sa inyo. Kaya mga ka-chasers, naku, tutok lang kayo sa amin. Madami kaming pasabog sa inyo. Diyan lang kayo. Riza? That's true. And also joining us is Zaldi Perez. How are you, Zaldi? I'm fine, Risa. Naalala ko tuloy, sabi ni Jerry, 1 month sa rin na. At nakita ko siya, ang gwapo ni Jerry ngayon, parang bagay na nakakulong. Yung bang tipong hindi masyado napupuyat. Yung hindi masyado napupuyat, at saka maaga umuwi, maaga natutulog. Aba, kaganda ng lalaki ngayon. At parang bumata pa, at saka ang kinis-kinis ngayon. Siyang ka dyan sa bubble. Pero anyway, mga kaibigan, kung si Jerry po hiyang sa bubble, ay dito po, gawin po ninyo ang inyong mga sarili na gawing panonood nyo na tuwing Sabado at ihiyang ang inyong sarili para lagi po kayong merong nalalamang mga sariwang balita kaugnay sa mga paborito nating mga player. Hindi lamang po mga sa basketball, kundi sa iba pang sports. Kaya manatili po nakaantabay dito sa Chasedown. Magkakasama po tayo sa loob ng 2 oras mula po yan alas 2 hanggang alas 4 ng hapon. And finally, Ava Cordero is also completing our cast. How are you, Ava? Magandang araw po sa inyong lahat. Ako naman, malinis ng konti sa sports. Sana itong episode na to kahit papano, in any way, online, by TV, mapanood tayo ng mga tinamaan nitong si Bagyong Rolly para makapagbigay naman tayo ng konting kasiyahan. Ako, my in-laws are from Virac, Catanduanes. Grabe ang experience nila dito sa bagyo na to. Talagang nakakatakot ang mga kwentong nadinig namin after 3 days na walang contact. Sa lahat, hindi lang naman dyan, sa Albay, sa Quezon, lahat kayo, kung nakikinig kayo at nanonood, mag-enjoy lang po kayo. Yes, grabe nga, no? I mean, Luzon, tayo dito sa NCR, we were spared from the wrath of
bagyong Rolly or Typhoon Rolly, but our kababayans, especially the ones who nasa mga Bicol area, tama Abak, grabe nga yung naging epekto. So we are praying and hoping that you all are fine, and nevertheless, makakabangon tayo ulit dyan. But while you guys are, trying to recover, like what Abak said, we hope to give you entertainment and keep you updated with the sports news. Also, what's very interesting is the U.S. elections has been on some sort of a roller coaster, right? Na talagang napaka-exciting. Even celebrities are getting onto it. Pero magbe-break muna tayo from the politics and other stuff as we are going to talk about more of sports in this week's episode. So, let's welcome everybody to the show, yung mga nanonood sa atin via PBA Rush, and those who are watching us via Facebook. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the Face Down! Hey! Ensayado. Yeah, okay, here we go. Let's check out the hot headlines for the week that it has been. We have a very interesting week, starting off with the quadruple headers. Naku, 4 na laro sa isang araw. Akalain nyo, first time nangyari yan sa PBA. Grabe. Okay, at dahil naman doon sa sunod-sunod na matitinding bagyo, PSL Beach Volleyball Challenge Cup hindi muna itutuloy. At ang Korea, national team, South Korea to, hindi maglalaro sa FIBA Asia Cup qualifier ngayong buwan na to. Anong dahilan? Alamin natin mamaya. Ito, yung mga binalita niyo, puro hindi tuloy. Ito, tuloy na NBA. December, ang opening, 72 game season. Naku, kaabang-abang yan. Tignan natin mamaya. Aba, Hindi natuloy. Jemel Magramo, bigo sa kanyang world title bid. sayang. Sayang, but also later on the show, meron tayong mga makakausap na bisita. We're so excited to be bringing in some of our rookies. Yes, correct. Confirmed, di ba? Meron tayong 2 rookies. We're going to have Mike Ayonayon and Barkley Eboña later on the show. Pero ang isa sa pinaka-aabangan, ito, mainit. Lagi na lang talaga siyang hot topic. Whether he's on the court or he's not, laging meron tayong magandang nakukuhang storya mula kay Calvin, the Beast Abueva. He's going to be joining us later on the show. Hopefully, we could get clarifications on some questions and issues. Ang daming nasusulat about him this past few days. So, tignan natin kung makakakuha tayo ng kasagutan. But nevertheless, magandang kumustahin muna natin, syempre si Calvin Abueva. At tignan natin, baka biglang may mga surprise guests. So, dyan lang kayo mga ka-chasers because it's going to be, again, a very, very jam-packed show. So, guys, should we head on first to discuss what's going on in the PBA? Jerry, can you help us out? Okay, Riza, i-update muna natin yung mga viewers natin sa standings going to today's game. Doubleheader mamaya dun sa Angeles University Foundation. Barangay Ginebra nangunguna na at 7-2 sa standings, matapos nilang pataubin ang TNT Tropang Giga kagabi 85-79. Ang TNT bumaba sa 6-3. Na sila? Tabla na sila with Phoenix. Tama. And then San Miguel at 5-4. Meralco at 5-3, Rain or Shine at 4-3, Alaska 6-4 na to umakyat ang Alaska dahil nanalo rin to kahapon sa Northport. And then Magnolia at 4-4, ang NLEX 4-5 to, umangat din dahil third straight win nila kahapon against San Miguel na tinalo nila by 34 points Biro mo, ganun kalaki ang talo ng San Miguel Yes. Blackwater at 2-5. Yes, at ang Northport at Terra Firma tabla
sa bandang huli ng standings at 1-7 each. Okay, Riza? All right. Now, we are also going to talk about very quick the best players of the week. Itong mga hinirang nating players of the week. Starting off with Vic Manuel, who's been averaging 21 points and 7 rebounds. What can you say about Vic Manuel's performance so far, Abak? You know, itong Alaska, isa sa mga naging problema nito, or always nagiging parang dilemma nila, would be the lack of a presence inside the paint, you know? A solid big. Yan ang isa sa mga challenges ng Alaska. But the way Vic Manuel has been playing, and you know how he can be playing multiple positions and at the same time, di ba? Fulfill those roles very efficiently. What can you say about how he's been handling it inside the PBA bubble? Alam naman natin, si Vic, parang palagi naman kondisyon Kasi yung katawan niya, kaya nga tinawag na muscle man yan Parang kahit kailan mo ipasok, kailan mo gamitin. Lalo na pagka motivated siya sa mga kalaban niya. Kita mo nung game niya against Calvin, kahit kaibigan niya yun, talagang lumabas yung the best of Vic Manuel. Ganyan din naman. Patuloy yan. Maasahan naman natin. 21 points, 7 rebounds, and 2.5 points assists. So talagang hindi ako nagugulat sa performance ni Vic Manuel for Alaska. And it's also very nice that Vic Manuel, off the court is very inspired. Diba? Recently, his wife also gave birth to another baby girl. So it could be a source of inspiration for Vic Manuel. Now, also hinirang as player of the week natin, of course, sa PBA, is Big Boy, Bo Belga. I don't know if it could be his hairstyle that changes every game. I love Bo and how he's been playing. He's been averaging big numbers also, 20 points, 10 rebounds a game, and 4 assists. Alam naman natin si Bo is a leader, on and off the court. And what's interesting is Bo is not very, very young anymore, but you can see na regardless of, what they say about how big he is or sometimes how he could look out of shape, he's proving to be still a very, very big presence inside the court and also for rain or shine. You agree with me, Waylon? Definitely, Riza, no? Na hindi naman yun. Kumbaga si Bo, kita mo yung katawan niyan, talagang hindi na yata bumitaw sa extra rice yan Pero hindi yung katawan ng titignan mo kay Bo, but his character. Actually, nung nag-start pa lang yung bubble, early in the bubble, nakausap ko si Bo regarding sa ganda ng performance ng mga young players nila. And he said na maganda kasi yung response ng mga bata nila, bagito nilang players, sila Wong, sila Rivero, not si James siya, pare, hindi bata yun, pero mukhang bata lang. Pero you know what, ang sabi ni Bo, kumbaga kami, veterano kami, dapat pacing lang kami, hindi kami dapat sa una pa lang bigay todo na agad. And now we're seeing napapunta na sa playoffs yung liga. Eto na. Nararamdaman na natin yung tigas ni Bo Belga. Kaya hindi nakakagulat at he's averaging 20 points, 10 rebounds and 4 assists. That's why he's been named as co-player of the week with Vic Manuel of Alaska. Right. And speaking of the veterans, nakita natin also the performance recently of Raynel Hugnatan. Parang, parang bumabalik tayo dun sa mga araw na talagang it's a normal day for them to put out these numbers, diba? All right, let's also get into discuss very quick ang mga players natin that are topping the charts, diba? Leaders natin, conference leaders so far. And what's interesting in this list is I see CJ Perez's name twice.
unang-una sa points per game, CJ Perez is just dominating and he's been showing very good performance. Although, syempre nga, itong Terra Firma, kakakuha pa lamang ng kanilang unang pagkapanalo. So, CJ Perez is leading our list when it comes to points. Sa pinakamarami namang rebound na nasusungkit, Christian Standhardinger is leading on that department. While like what I said, from points, CJ Perez pa rin ang nangunguna sa number of steals. So, 2 departments ang pinangungunahan nitong si CJ Perez nga, points and steals. And of course, Justin Chua also leading the players when it comes to the number of blocks per game. What can you say, Zaldi, about CJ Perez's performance when he's doing very well on the individual stats, but it doesn't reflect much on their team standings? They're 1 win and 7 losses so far. Yan nga ang actually nakakalungkot, ano? Nakakalungkot yung kay CJ Perez dahil napakaganda ng ipinapakita niya at yan, nakikita nga doon sa kanyang numero na isinusumite every game. Kaya nga meron siya noong 25.5 points na average dito sa laro, dito sa kasalukuyang liga ngayon. Ang problema nga lamang ay nakikita natin walang ganong nakukuhang suporta itong si CJ Perez. Kaya nga itong kanyang team ay nandirito sa ibaba ng team standings kasama ang Northport. Isang panalo pa lamang at 7 puntos. Sana naman ay hindi pa naman yata masyadong huli ang lahat ay maka-adjust itong coach at syempre yung mga iba pang players at makatagpo si CJ Perez ng susuporta sa kanya para kahit paano maiahon nila itong tira firma sa kinalalagyan nila ngayon. Jerry, we are halfway through the elimination round games. And ito nga, nakakita na nga tayo ng mga quadruple headers dahil talagang medyo na-delay tayo ng konti with, of course, what happened last week inside the PBA Bubble. But the race to the top, or rather the battles, who would win or who would secure that top spot in the team standings. You see strong contenders like Barangay Ginebra and TNT. TNT was on, a surge to begin with. Itong Barangay Ginebra slowly pacing and is getting there and is already number 1. May mga nakukuha ba tayong feedback from the players that, now they're shifting or nagpa-playoff modes na ba sila as early as now or pacing pa rin sila? Actually, Riza, kung gustuhin man nilang mag-playoff mode, medyo mahirap dahil araw-araw halos ang game and yung ibang teams meron pang back-to-back games Kaya nga, nung nakausap namin si Coach Tim Cone kagabi during his post-game presser, yung sinasabi niya, ang TNT team niya pagod pa Kaya isang malaking factor yun bakit sila ang Ginebra meaning nanalo kagabi dahil yung TNT is coming from a very big win against Magnolia pero alam mo naman yung Magnolia ma-press na team yun and yun ang doon nahirapan yung TNT sa how to solve yung press defense ng Magnolia. So going to their game against Ginebra, makikita mo na pagod talaga, walang legs. Yung mga usual outside shots nila hindi pumapasok. And sabi nga ni Coach Tim Cone, isang malaking bagay yon bakit nila tinalo yung TNT last night. They controlled the game from start to finish. May mga repeated rallies ang TNT pero na-survive naman yun ng Ginebra. That's why nasa taas na ang Ginebra ngayon over TNT. Mamaya may laro na naman ng TNT against Meralco. No, and as part ng kahiyang, nakausap natin si Coach Bong Ravena, i-unveil nila yung bagong all-black uniform nila. Parang inspired by Kobe Bryant Parang Los Angeles Lakers na playing jersey.
Ganun ang itsura. Ganda. So parang Jerry, yung Black Mamba jersey ng LA Lakers that we saw, you Yes. know, them using, I think, in Game 2 of the recent final. Parang ganun siguro. That's gonna be so exciting. But still, you know, alam mo, hindi madali talaga yung back-to-back games. And I think it was one factor that Coach Yang was able to explore and maximize up against SMB in their recent in the recent game. Waylon, did you get to see that game? Parang gumana yung strategy talaga ni Coach Yang, di ba? Alam nilang pagod yung SMB dahil sa iksinong rotation. Alam mo, style ni Coach Yang yan eh. Kilala natin siya on how he uses yung deep lineup, deep roster niya. Hanggang siguro 15-man rotation, kaya niyang patakbuhin, and he used that to his advantage, to NLEX advantage against San Miguel. Alam naman natin yung San Miguel, wala na ng Junmar, wala pang Terence Romeo. Talagang Coach Leo, talagang pwersado gumamit ng ibang players, pero mababaw pa rin as compared to NLEX. Kaya ganun na lang. Ito nga, meron tambay dito eh. Sabi sa akin, boss, di ba San Miguel ka? Tambak sa NLEX yung team mo. Sabi ko, hoy, hindi ako San Miguel. Chasedown ako. Pero yes, tama ka, Riza. Talagang yung si Coach Ed, kilala sa ganyan yan, yung style na gagamitin buong team, buong players niya. So yung iksinang rotation, di ba, that used to work well for teams, let's say, like SMB. They won actually championships, numerous championships in about, you know, playing only a matter of 8 to 10 players on a regular. Eh ngayon, nakikita natin yung dilemma na yan, yung hirap na yan. How much more kaya yung kumbaga yung toll sa mga katawan ng mga veterano would really have to, you know, endure the back-to-back games. Abak, what do you think? Pero we see Raymond Hugnatan performing very well. Is this something like a one-time thing? Alam mo yun? Or it could be something na, you know, because they know how to take care of themselves. Ngayon natin makikita yung pagka-veterano talaga nila. Well, siguro, simple lang. They are counting on their maturity. Talagang draining, physically draining itong schedule ng PBA ngayon. Kasi, isipin mo, masaya ang teams na if they play a game today, tomorrow practice sila. Pero in this eliminations, nagkaroon sila ng if you play a game today, you play another game tomorrow. So talagang nakakapagod. And that's why I agree with what Motao Tua said, na siya, he'd rather sleep than go out and run and stay in the weights room. Sabi niya, ako, in Tagalog, matutulog na lang ako. In fact, in one of his games, sabi niya, he slept for 11 hours. He slept at 8 in the evening and woke up feeling good at 7 in the morning. And then in the game in the afternoon, he played so well. So tingin ko, yung rest, the body needs to rest. And you can only get that by sleeping, not by lifting weights. Pero kanya-kanyang trip, walang basagan. Yeah, I mean, I remember there's this one interview, I don't know, Salvi, if you saw that, when Motao 2 was interviewed, nakaupo na siya. He was on the floor kasi talagang pagod. Good. Yung schedule kasi, it's not the most ideal. Let's accept that. You know, let's put it out there. It's not the most ideal that you play 4 games. Kasi hindi lang para sa players ka nakakapagod. Remember, there's PBA staff also. That's only like a one team. Broadcast staff, you know, media. It's a lot. 4 games in a day is a lot. Pero kailangan magsakripisyo, di ba? Injuries is something that I'm scared of. You know, it's one thing na could be very risky in situations like this where you put your body to its limit on an everyday basis. Zaldi, your comment on perhaps, di ba, paano ba yun? It's a risk that we have to take? Well, ganyan talagang labanan dahil yan ang pagkasunduan at saka pati mga coach pumayag dyan sa ganyang klase ng schedule. Pero yan yung masasabi natin na rin sa Tagalog nga, matira matibay. Kasi dyan sa mga schedule na yan, ay yung nabanggit niya kanina, meron pang back-to-back yung isang team. Halos wala na silang pahinga. Ngayon, nagkakaroon na ngayon yan dito sa tinatawag na conditioning. At saka yung haba noong
nung lalim nung kanilang bench o yung kanilang lineup. Kasi sa ganitong klaseng schedule at talagang lagi-lagi ang laro tapos wala nang pahinga ang mga player, parang nagiging prone to injury na sila. At ito ang, di ba, si Macbelo, yung si Desiderio, mga nagkaroon na sila, although life injury lang naman yan nangyari sa kanila, pero yun isang ano na yun that is a sign na kung ang iyong katawan ay hindi talagang nakakondisyon, prone ka talaga na magkaroon ka ng injury. Kaya nasabi ko na dito sa labanan na ito na ngayon, sa schedule ngayon ng PBA, ito yung matasabi nating matira ang matibay. True, and you know, like what Abak said, napaka-importante for them to be able to recover. Yung rest and recover, that's really part, you know, of their success kung sa kanilang magiging performance. Because you just can imagine, pagod na pagod yung katawan mo, you're still so sore, and then the next day, makikipagbakbakan ka na ulit. Only imagine also yung hirap nung mga staff, the PBAs, the PT staff, di ba? Ang dami nila siguro ng trabaho, busy yung mga PTs natin. Okay, I wanna ask Jerry again, on a general, how's everybody doing inside the bubble? May mga naging adjustment ba tayo? It's been, again, a month already. Oh, Jerry is not available. But anybody can answer. In over a month, meron ba tayong mga nakukuhang feedback? Not only from players, but also from fans. Yung virtual fans natin, naging accessible ba siya for fans? I've never tried it. I have to be honest. Hindi ko pa natatry na pumasok as a virtual fan. Have you guys tried it? Is it hard? Or is it easy lang? How do you do it, Waylon? Actually, ako, nahirapan ako nung una kaso may process ka na susundan Medyo may pagka-techy. So, actually, madali rin naman na access natin. And may mga iba tayong kaibigan na kumbaga, na ano natin na makapanood. Kumbaga, kung dati, ticket ang hinihingi. Ngayon, boss, baka meron kang link dyan, baka pwede manood. Napagbigyan naman natin yung iba. Kasi yung isang napagbigyan, nung tanghali, in-announce na walang PBA. So, next time na uli yung mga yun. Pero yes, tama ka, Riza. Maganda yung maganda naman yung response ng fans, lalo na dun sa virtual na panonood nila ng PBA. Sana dumami pa yung mga magkakaroon ng access for virtual fans. I have to yet try it. I will very soon. And hopefully, kayanin ko kasi hindi rin ako very techy, you know, on how to actually gain access to the virtual fans. Jerry, since you're back with us, kamustahin natin din the PBA contingent other than the players. You know, we have so many unsung heroes in the PBA na talagang grabe yung workload. Siguro alas 6 pa lang ng umaga, nagsisimula na. Kamusta naman ang mga kasamahan natin dyan? Well, siyempre, dahil maaga ang mga games, maaga rin silang nagtatrabaho, maaga rin gumigising. Sabi nga ni Commissioner Will Marshall, naging multitasking na yung mga ginagawa ng staff niya. Sila Niel Tibahare, sila Arlon, kilala nila Abak yan, nila Waylon, no? Yan usually sa games operation sila involved. Pero dahil nasa bubble nga tayo, sila na mismo yung nagmamap ng flooring doon sa AUF. Yeah. Yes, sila na considering hindi naman nila trabaho yun. But kailangan nilang gawin yon, and we commend them for doing extra work like that. Tapos yung good job natin sila yes, good job. Sila Mitch Flores, sila Cathy Henner, sila Daryl Gonzalez, si Kay. Maaga ring nagigising yan. Minsan alas 6 gising na dahil kailangan nilang asikasuhin yung link sa virtual fans. Dahil kailangan, I'm not familiar, Waylon. Anong oras ba dapat ka mag-sign 10 a.m. or ano na? 10 a.m. 10 a.m. 10 a.m. So,
kailangan bibilangin na nila yung mga papasok ng mga fans eh. Umaga pa lang, alam na nila. Tapos yung mga teams, may mga allotted na slots din yan. Kailangan kukulitin din nila na i-remind yung mga team officials, team managers na kailangan ganitong oras. Nandyan na yung mga bisita nyo, yung mga fans nyo. So, mahirap din dahil maaga pa lang, biro mo 8:30 aalis na ng hotel, papunta ng venue, and then makauwi ka 10 o'clock na ng gabi, 10:30, tapos doon pa lang kayo kain, minsan maglalaba ka pa, minsan mag-aayos ka ng mga gamit mo, mamamalansya ka, Chat-chat and then, ka. makakatulog ka, Chat. madaling araw na, so usually mga 4 hours of sleep lang talaga yung nakukuha nila. So parang players din, although yung mas ang ano naman ng mga players, more on physical talaga yung disadvantage nila. Risa, tanongin natin si Jerry. Yeah. Jerry, nakakainom ka pa ba? Nako, ng tubig. Hindi, ng mga gamot mo. Mga gamot mo. Gamot. Okay. Oo, maintenance. Huwag kakalimutan, ha? Vitamins, syempre. Yan. Vitamins. Yan. Vitamins, Yung Vitamin, ka na. yung vitamin A, Jerry, huwag mong kakalimutan na vitamin A bago matulog. Oo, lahat ng vitamins. Alright, that's Saka good. So coffee. again, we commend the whole PBA contingent, from the players to the team staff to our PBA officials, the PBA staff, pati na rin broadcasting team at Broadcast, mga yes, totoo. yeah, kasamahan natin sa press corps. Sa broadcast lang, I was watching Selena dagdag last Oo. stories. And she was Yes. gonna cover, I think, back-to-back games. Na-pa-stretching siya doon sa... Stretching siya, yes. Yeah, sa banyo. No, because I myself have experienced none of the 4 games. Yung back-to-back lang, like from one game to another, and it's only one reporter. And I'm telling you, para ka talagang trumpong mahihilo nun. So sobrang dami ng kailangan mong gawin. And it takes so much, not only physical strength, but also mental toughness to be able to fulfill your job. So again, saludo kami sa inyo, and we'll keep you guys updated again of what's happening inside the PBA bubble. But for now, lipat muna tayo sa ibang sports balita. We have other sports stories that we would like to share with everyone, that has, of course, been around different publications and websites this past few days, this week that has gone by. Who would want to start in sharing their sports stories, gentlemen? Sinong pwede mauna? Sige. Writer's block ba to, Riza? Writer's block yan. Okay, sige, unahin ko na. Go ahead, Waylon. Okay, Riz. Ito, nabanggit natin kanina si Jay Perez and how they've struggled, yung Terra Firma Jeep. Actually, before sila manalo nung last game nila, kung sunod na talo yung naramdaman nila. Although he's been playing well, bago actually yung panalo nila, natalo sila sa Phoenix. And alam naman natin yung Phoenix is is coached by his former Lyceum mentor, si Topex Robinson. And then, nung game na yon, maganda game ni CJ. He had 32 points, he had almost double-double, may 9 rebounds yata siya. Pero, talo nga, kinausap siya ni Topex after the game. And the following day, kausap na natin si Coach Topex, and he said to CJ na, CJ, tuloy mo lang yung ginagawa mo. Kumbaga, in-encourage niya to just continue on what he's doing. Kasi, at the end of the day, alam naman natin itong mga players ito, talagang gusto mag-compete lang. Eh, unfortunately nga, bagsak yung team, pero maganda yung kumbaga maganda yung ginawa ni Topex, on his former player. Alam naman natin to si CJ Perez, MVP ng NCAA yan with Lyceum Pirates before he was selected number 1 overall by Colombian Jeep. Now, alam natin, Terra Firma yan. And maganda kinalabasan dahil after nung game ng Phoenix against Phoenix, nanalo na finally itong Terra Firma against Blackwater. So,
siguro kahit paano nagbunga. Kumbaga yung encouragement ni Coach Topex kay CJ Perez. Ayan, yan yung PBA writer's block natin. And may isa pa, Riza, mga ka-chasers, Abak Jerry na Zaldi. Eto, ito naman, tungkol naman to sa aso. Sa French Bulldog ni Hidelin Diaz. Pangalan niya, si Hero. Alam naman natin, mga ka-chasers, si Hidelin nasa Kuala Lumpur until now. He's training para sa Tokyo Olympics na postpone tuloy sa next year, pero kumbaga nagstay na siya sa KL. Naiwan niya yung kanyang French Bulldog. Actually, yung French Bulldog na yun, nakita ko yun noon pa, 2018. Maliit pa yun, puppy pa lang. Magandang klase ng French Bulldog yan. Ang kumbaga, lahi niyan black pied, kumbaga combination ng black and white. Yung itsura ng dog niya kumbaga kumbaga sa sinuntok, ayan, may magkang itim sa mukha. Nagkaroon ng kidney failure, sabi ni Hidelin, ang kwento niya sa atin. Mahal na mahal yung aso na yan. Sabi, hindi raw nakaka-exercise dahil nasa loob ng kondo, hindi na ilalakad. So siguro nagkaroon ng problema nga. Kidney failure ang kinamatay. So si Hidelin talagang lungkot na lungkot sa KL. Ang sabi niya, kung magkakaroon siya uli ng aso, pagbalik niya ng Pilipinas, ganyan klase pa din ng aso ang bibilin niya. Hindi man ganyang kulay. Siguro, baka ibang color na, pero French Bulldog pa rin. Dahil ako, I can attest na napakalambing ng French Bulldog dahil meron din ako niyan na French Bulldog. So, kay Hidelin, nakikirami ang The Chasedown sa'yo dahil kahit na aso yan, malapit yan sa atin. Malapit yan sa atin. Yung mga alaga natin. Yes. Yun, Riza? Welon. Yes, Welon. Yes, Aldi. Kasi, alam mo, meron din akong isang athlete na kilala. Pero nung araw ito, national athlete natin, si Telma Barina. Kung natatandaan mo, Welon, Abak, Weri, si Telma Barina, magaling na volleyball player natin nung araw yan. Meron siyang alagang German Shepherd. At actually, pag tayo na nagpa-practice sa Rizal Memorial, laging kasama niya yung German Shepherd na yan at nanduro lang sa tabi ng court. Ang nakakatawa nito, kinukwento ni Telma Barina nung araw, pagkasasakay siya ng jeep, siyempre kasama yung aso, yung German Shepherd. Natatakot yung mga pasahero ng jeep. So nagpapataan, nagagalit yung jeepney driver. So ang ginagawa niya, kung ilan yung pasaherong bumaba o yung sakay ng jeep, binabawaran na lang niya lahat. Pwede. Lagi niya kasama, wala sa kanya. Buti yun, Pwede. hindi mo takot. Hindi mo mababa yung driver. So yan, Riza, ang aking writer's block. One on Hidelin Diaz, and the other, of course, kay CJ Perez. Sad kasi you cannot naman just discount it by saying it's only a dog because the dogs are, our dogs are like parts of family, like a part of our family. In our family, we have 2 dogs. And yung isa, very recently also passed away kasi 17 years old na. So in dog years, that's more than 17 years old. Tama, correct. Wow, but still, Bakit dogs, a man's best friend ang dog? Bakit? Bakit? Bakit po, Bakit po, Doc? Bakit, Doc? Spell dog backwards. Backwards. God. Okay. Ano na? Gulo mo nga ba? Yeah, but our sympathy goes to Hidelin. But anyway, nevertheless, to CJ Perez, like what Coach Topek said, keep up the great job because he's really doing very well. Okay, next we're going to Jerry's writer's block from spin.ph. Added motivation kay Hidelin yun, yung pagkamatay ng dog niya para sa Olympic campaign. Pwede. Aba, di ba? Para kay Hero. Pero ito,
Ito boxing campaign na unfortunately medyo nauwi sa pagkatalo ni Jimel Magramo dyan sa Tokyo, Japan. Kagabi lang yan against Junto Nakatani. Natalo siya in 8 rounds. I think nandito na yata sila Jimel Magramo if I heard it right dun sa manager niya si Mr. Johnny Elorde and Lisa Elorde. Kasi sabi nila nagpabook na sila Jimel and yung team niya ng 7 a.m. flight kinabukasan ng laban. So kanina yan. So malamang andito na yan sa airport or sa anumang quarantine facility dahil kailangan pa nilang i-swab test to undergo yung quarantine protocols, no? Kaya maaga silang nagpabook dahil dyan. Anyway, natalo nga si Jimel via 8-round knockout. Magaling magpatama yung Japanese opponent niya who's 22 years old and who stands 5'7". Mas mataas kay Jimel by 3 inches, mahaba, kaya panay ang jab niya, panay ang sundot kay Jimel, nahihirapang makapasok yung Filipino boxer natin. And napanood natin yan kagabi, kontrolado ng Japanese yung laban. I think from my own perspective, mga 2 or 3 rounds ang pinanalo ni Jimel before he was knocked out in the 8th round. Tumama yung kaliwang hook ng hapon, no? Doon na nagsimula na medyo na-wobbly na si Jimel and tumama ng isa pang kanan bago siya pumagsak. He tried to beat the count pero makikita mo na wala na yung legs niya kaya itinigil na ng referee yung laban. Sayang dahil andun yung tatay niya si Rick Magramo, yung churi niya si Melvin Magramo na mga former boxers din dati, nag-vie din ng world title and yun nga sana ang gustong mahigitan pa ni Jimel na siyang maging world champion sa Magramo clan but unfortunately it ended that way. Anyway, bata pa si Jimel, 26 years old. I think marami pa siyang chances to go back and fight for another world title. Riza? Right. There are some losses, that could be career ending. But this one, what do you think, Jerry? Since you saw the fight, since you watched the bout yourself, you don't think this is going to end his young career? Like what you said, he's only 26 years old. Galing din naman siya dun sa breed talaga of, of boxers, of fighters. Since seeing that fight, what do you think would Jimel's next moves could be? Would he be taking a quick brief break, and then perhaps train, and then come back and vie for another title? Yeah, ganun naman You have to rest and what's the next move, what's the next plan. Ang nangyari kasi dito, the fight was originally set in April. Kaso na-postpone because of the pandemic. It's sinet for I think June and na-postpone uli, then August na-postpone uli until finally ito na natuloy ngayong November. Pero ang dami pa rin nilang pinagdaanan bago makaalis papuntang Japan yung mga health requirements. Pagdating dun sa Japan, kailangan din yung protocols na napakahigpit. So ang daming factors dun sa preparation ni Jimel. Not to mention pa na magaling din naman yung kalaban niyang hapon. Yung advantage talaga ng height and reach, doon mo makikita And I don't think magtatagal tong hapon dyan sa flyweight division dahil sa build niya nga, dahil sa height niya, no? Baka mga 1 year from now, hindi niya na makuha yung timbang niya dyan. So malamang umakyat na ng timbang niya. And si Jimel, magandang gumalaw, may lakas ang suntok. So siguro right timing din naman yung pagdating sa mga world title fights I think sila Salten and Abak would agree to that diba? Okay.
Jerry, I know you're about to leave for the PBA games in a few minutes. So before we let you go, kasi babalik ka naman after a while, a quick update lang of our games for today. Ano mga teams na maglalaro today? Ang maglalaro mamaya sa main game is Meralco versus TNT Tropang Giga. And sister team. yes, ang first game will be Rain or Shine versus Magnolia. So parehong nasa running yan for a top 4 spots, or in case of Magnolia, dun sa number 8 position sa quarterfinal. So mahalagang games yan para sa 4 na teams. Those are very exciting games. Again, other than, of course, watching the rookies of Rain or Shine do very well for them, Bo Belga continuing his dominance. You got James Yap to watch out also going up against his former team, di ba? So, Yes. maganda yung mga pwedeng maging dynamic sa laro na yan. Also, doing very well in Magnolia is Mark Baroka. I've been liking how he's been playing also, so napakaganda. And of course, the exciting Meralco Bolts versus TNT Giga. Tignan natin kung masusustain ba ng Meralco ang kanila ding magandang performance the last time with Raynel Hugnatan. TNT naman, marami ring factors. I don't know, I'm just so excited to watch, like what you said, sister teams go up against each other like as if they're not connected. Bakit nga ba sister teams yung tawag? Puro naman lalaki. Dapat ba brother teams? Panuwi na nga natin yan. Diba? So, walang talaga hindi ba ng sister teams? Puro naman lalaki. But Jerry, thank you. Thank you so much. Simple lang yan eh. Riza, simple lang. Pangit pakinggan kasi pagka brothers team eh. Brother teams. Di ba pangit pakinggan? Sister, narami rhyme eh. Ay, ganun siguro. I'm just joking. Anyway, thank you, Jerry. So, babalikan ka namin when you are inside the venue already. Yes, Jerry, ingat ka. Okay. Yeah. We'll talk to Jerry some more. We'll talk to Jerry some more in a few. Sa mga nag-aabang kay Jerry, don't worry, he will be back. He just has to board the bus going to Angeles University Foundation Gym where the PBA games are being played. And again, alam natin, you don't have your own vehicles there eh. So, one bus would bring pretty much, di ba, yung mga kailangan. So, bawal malate. Okay? And make sure that you have your gamit. Your mask, ano pang mga kailangan mo, your laptop, your charger, your water bottle. Yung nilagang itlog mo, Jerry! Jerry, nilagang itlog mo. Wala nga, nakain ko na eh. Yeah. Naka-alcohol, siyempre Ingat ka, alcohol. ingat. Right. Ingat ka pag metal. Thank you, Jerry. We'll catch up with you. We'll catch up with you. Okay. But, while we are waiting for Jerry's, Jerry to come back, rather, pag-usapan natin ibang sports stories. Ang dami natin pang ibang balita. Who can give us an update on beach volleyball? It's not good news because we heard it will be postponed to a later date sa dahilanan na napakaraming bagyo or weather disturbances na inaasahang pumasok ngayong buwan ng Nobyembre. It's climate change. We usually have this number of typhoons or weather disturbances or storms, not November, but usually around, tama ba ako, July, June, di ba yan ang mga maulan, June, July, August, but now it's happening very late this year. And it's quite unfortunate because they're very prepared and the fans are so eager to watch them already. But beach volleyball is postponed to a later date. Who can tell us more about it? Take charge. Well, sa tingin ko tama lang na talaga i-postpone yan. Dahil alam mo, yung venue kasi nung tournament, sa Subic yan, sa SBMA, gagawin yung game. Alam mo, yung area yan, bali facing Philippine, yung West Philippine Sea, former China Sea. Dyan madalas na dumadaan
Diyan madalas kasi dumadaan ang bagyo. At saka lalo ngayon, hindi natin mahulaan ngayon kung ano yung mga panahon ngayon because of yung climate change nga. Wala nang tag-araw, wala nang tag-ulan sa ngayon. At napapansin nga ninyo, ang lalakas ng mga bagyo. Ang isa dyan yung bagyong Rolly. Kasi kaya ko alam na talagang maulan dyan sa lugar na yan, kalinya yan ng Morong Bataan From kung saan ako pinanganak, nakalumaki. Tama yan. Kaya tingin ko, dapat talaga munang i-postpone at saka at a later date, baka bandang January nga, hindi na nga masyado nag-uulan yan. Ilan sa tingin ko. Okay, so again, sa mga fans ng beach volleyball, it's not canceled. That's the good news. It will still push through just on a later date this month. Ang balita natin is it is set to happen on November 26 until 29. So a few more weeks na pag-aantay. Konting patience and hopefully mag-improve din naman ang ating panahon. Yung mga bagyo na papasok, sana hindi maging ganun kalalakas. Sana nga maubos na. Nasa letter, ano na ba tayo? Letter S na si Shani, di ba? The last one? Tama. So, letter T, konti na lang sa alphabet, mauubos na rin natin. So, hopefully, wala nang mga sumunod. Okay, other sports stories. Sino pang may mga daladalang balita na gustong i-share? Ito, sunod natin, Riza. Itong kaibigan natin, last week lang, guest natin, James De Los Santos, ang ating online karate sensation. Di ba, nung nakausap natin siya last week, he won his 18th end of October. Sabi niya, gusto niyang mag-umpisa ng November dahil mayroon siya nakalinya na 12 tournaments. Talaga namang pinatunayan dahil pagkapasok ng first week ng November, sinungkit niya ang kanyang ika-19th gold medal sa ikata. Tinalo niya ang number 3 in the world na si Silvio Cerrone via Gioni ng South Africa. Ito, nanalo si kaibigan James natin with a score of 25.2 and 23.7 para makapadalunan ang E-Champions Trophy World Series Leg 2. So yan ang ika-19 Riza na gold medal. And sabi ko nga, nung nakausap natin the Chasedown, si James, 12 tournaments ang balak niyang salihan this November pa lang Kaya bilangin na natin kung nakaisa na siya ngayong itong week na to, the past week. So 11 na lang siguro yung utang niya sa atin. Sabi niya kasi 12 So that is his 19th online gold medal ang nasungkit ni kumparing James natin. Wayman, just for the record, again, we're so happy on how James De Los Santos has been performing and all these goals na nakukuha niya. But just to set the record straight, were there other competitions too that he joined na hindi niya nakuha yung ginto? Yes, meron. Kumbaga during the early stage ng online tournaments, meron siyang I think meron siyang one or 3 silver medals online. So kumbaga itong mga sumunod na tournaments na sinalihan niya, hindi na siya halos natatalo pag pumapasok siya sa finals. So I think he has 19 golds, 1 or 2 silvers with 3 bronze medals. Yung mga silver and bronze medals niya nakuha niya between April hanggang mga August yata. Pero nung tumungtong ang September, October, and November na, I think hindi pa siya natatalo. Basta nagpa-final siya. Wow! Can you just imagine yung reaction ng ibang mga bansa, no? When they see his name in, let's say, the roster ng sasali, siguro sabi nila, eto na naman. It's like, when you have somebody like, let's say, Usain Bolt, di ba? Na alam mo nang pag nandyan, parang hindi ka, Actually, Lisa, yung mga nakakalaban niya sa finals, I think meron silang mga about between 6 to 8 competitors dun sa, kasi ang category niya, male seniors category.
So kumbaga mga between 6 to 8 sila na regular talaga nagko-compete dun sa division na yun. And yun at yun din yung nakakaharap niya. Alam naman natin ano to online competition. So video ang pinapadala. So yun at yun din yung nakakalaban niya. And ang maganda kay James, nare-recognize siya ng mga kalaban niya dahil isa sa nagpadala ng message sa kanya yung father ng isang competitor na talagang kinongratulate siya nung naging number 1 siya sa world. So kumbaga talaga sabi mo kanina nare-recognize ng ibang bansa talagang natutuwa sila for James to be number 1 in the world. And that's setting the competition bar very high. We're so proud again of how James De Los Santos has been performing, and we wish him the best of luck in the next competitions to come. Again, ang goal niya for the rest of the year is to be able to garner about 12 more, perhaps gold medals or 11 more gold medals dun sa dami nga ng competition na sasalihan pa niya. And we'll keep you posted, don't worry, sa kanyang magiging mga laban. Zaldi, you also have a sports story to share? Ang kwento ko naman, ito magandang balita ito para doon sa basketball team natin. Itong South Korea, nag-pull out ito dito sa FIBA qualifiers at hindi sa sa darating na ngayong November window ng 2021 FIBA Asia Cup qualifiers na which will be held in Manama, Bahrain ngayong buwan. Dahil dito ay ang katwiran ng South Korea ay dahil doon sa COVID-19 pandemic at kinukonsidera nga daw nila yung health ng mga players ng national team ng Korea. At itong Korea, undefeated pa ito. Sa Group A, meron silang record na 2-0. At ang makakalaban dapat ay ang ng Korea ay ang Pilipinas sa November 28. At sa November 30 naman ay ang Indonesia. Well, ang party leader ng Seoul ng North Korea dito ay siyempre si Ricardo Ratcliffe. Naturalized player nila yan. At ngayon, meron ng pangalan yan. Si Ra-gun-ah. Ano ba? Yan ang pangalan. K-pop na rin, pare. K-pop. Oo. K-pop nga Di ba? K-pop. K-pop. Ra-gun-ah. At dito naman, ang problema naman natin dahil makakalaban nga natin itong South Korea, wala pa naman tayo nabubuding ng mga team. Ang Pilipinas ay mayroong record na 1-0. At kung kailan lamang in-announce yung mga nadagdag na makakasama doon sa national pool natin, sina David Defonso, Calvin Oftana, at saka si Gomez De Leaño, yung Gomez De Leaño brothers. Ngayon, ang problema dito, wala pa rin coach ang Pilipinas. Sayang naman kung ito ay palalagpasin natin. Kaya sa tingin ko, dapat siguro bumuo na kagad na tayo ng team, although meron pang oras, para kasi din to panalo din natin. Kung hindi maglalaro ang Korea, di magiging 2-0 na rin ang ating record dito sa FIBA Asia. I don't know kung ganito nga magiging record na kung hindi maglalaro ang South Korea against the Philippines ay parang bilang na rin na panalo ito para dito sa Pilipinas. Ngayon ay sa tingin ba ninyo, anybody sa inyo, ano sa tingin ninyo na dapat bang ang Gilas Pilipinas ay bumuo ng mabilisang team para ikangay makuha natin itong mahalagang panalo na ito dahil natatandaan natin hirap na hirap tayong manalo dito sa Korea at hindi pa nga rin yata tayo nanalo kahit minsan. I understand nung dito ginawa sa atin yung PBA Asia Cup yata, nanalo tayo isang beses lang. Afterwards, wala na, hindi na tayo nanalo. Ano sa tingin mo, Waylon? I think yung SBP dapat tutukan kung dapat bang magpadala or hindi. Kasi I think Korea is a valid reason kung bakit sila hindi magpapadala ng team. It's because of the safety and health ng players sila.
And yun din sana dapat yung i-consider ng SBP or ng Samahang Basketball ng Pilipinas. Safety pa rin ng players, lalo na lalabas sila papunta sa ibang bansa. Although, what I've heard is yung sinabi mo kanina, parin Zali, na bare ng host or kung saan gagawin, bubble style yun. Which nabanggit last week ni Dr. Raul Canlas yan. FIBA is considering mga bubble tournaments na. Dapat bago pag-isipang magbuo ng team, pag-isipan muna mabuti kung dapat bang magpadala ng team. Because of the simple reason na help ang kumbaga, ang nakasalalay sa contingent natin dito eh. Yun lang ang personal opinion ko about sending the Gilas team to the FIBA qualifiers. Lahat naman talaga yung concern doon sa health ng mga players eh. About you, Abak, ano masasabi? Well, kung itutuloy ng hosts yan, of course, with the blessing naman yan ng FIBA. FIBA will not allow any tournament to push through without going through or fulfilling all the requirements pagdating sa health and safety of the players. Well, it's the choice. It's the Korea's choice if they don't want to play. Sa atin, pwede nating sundin, dalawa lang naman eh. Either sundin mo yung ginawa ng Korea or grab the opportunity. Well, I just gentlemen, very quick. The last time that we spoke to Coach Alan, or rather Ryan Gregorio, which is assistant to the president for SBP, didn't he mention that their silence of not, let's say, coming out with the roster already or names or any confirmation doesn't mean na wala tayong team. What he's saying is they're doing the best that they can, di ba? But they remain to be quiet about it for certain reasons. And he made a good point in saying when we are not announcing anything, we would have that element of somehow surprising them of what kind of team we're gonna bring. Maybe this is something that we've never seen before. Us in the media, sanay tayo na, meron tayo kagad listahan, we're already informed, we already know. But again, he was saying, hindi ibig sabihin niya na wala silang ginagawa or hindi sila naghahanda. So I guess we'll just have to wait in the next coming days, in the next coming weeks, and hopefully, makakuha tayo ng balita. But let's hope and pray that whatever they decide on, yun na yung isa kabubuti ng ating basketball program dito sa ating bansa. Okay. Ako sa tingin ko, correct. Ako sa tingin ko, mag-field tayo ng team. Kasi sayang itong oportunidad na ito eh. Katulad nga, yung sinasabi nga ni Coach Ryan, tama-tama yun. Dahil, although sa tingin ko, dapat yata yung lineup bago yung game, isubmit muna sa FIBA yung lineup ng team. Pero so far, ngayon nga, sa tingin natin, wala pa nga talagang team, wala tayong naturalized player, at saka even coach, wala din pa rin tayo. Pero let's hope and pray na biglang magkakaroon tayo ng team. Alright, very quick, you also have a sports story to share before we bring in some of our guests? Yes, as usual, si Alex Ayala, our young tennis player, no? Our 15-year-old tennis player. She's competing right now dito sa Castellon tournament sa Spain. And as of her last game, pinanalo niya ito against ang kalaban niya, medyo 24-year-old Spanish player, si Alba Carrillo, 6'1", 7'6" niya tinalo. And in fact, mas bata siya dito. This is a professional tournament, This is her third yata for the year, professional tournament. Susunod na mga kalaban niya is another youngster, 17-year-old Oksana Selektemeteva ng Russia. I think that this game is scheduled to be played tonight, Manila time, which is around in the afternoon in Spain. So, okay lang, magandang news dahil alam mo naman, good results come when you train hard. Alam naman natin si Alex Ayala is training very hard dito sa Rafael Nadal Academy sa Spain, where she is based. So, okay lang, sana magpatuloy.
and makalayo siya dito sa tournament na to. Alright, good. Update us, Abak, sa mga magiging resulta ng kanyang match para yung mga fans din ni Alex Ayala maging updated sa mga kanyang laban. Alright, we're going to take a quick break, yes. We're going for a quick gap. When we come back, meron po tayo mga makakakwentuhang mga bisita, mga first time nating makakasama dito sa Chasedown. Yes, sabay na sila. And then later on, ang isa sa mga pinakaabangan nga natin, Calvin Abueva will be joining the show. Kaya wag po kayong aalis. Marami po kaming pagkukwentuhan kasama kayo. Magbabalik po ang Chasedown! Chasedown! Naku, hindi ko agad nakita. Nagbalik na pala tayo on air. Now, we are so happy that you guys joining us today. We'd like to say hello again to our viewers that are watching us from Facebook. Sa mga nasa live stream, hello, kamusta kayo dyan? And sa mga nanonood sa atin via PBA Rush. Quickly, may mga nais ba kayong batiin? Waylon, do you have anybody? Ako, muna. Sige, Happy birthday paligality. sa inaanak ko. Sa inaanak ko kay Regine Santos.
anak ni paring Ricky Santos. Happy birthday. Nag-birthday siya. Oo. At saka siyempre kay Bong Barameda ulit. Yung November 1, nag-birthday yan. Oo. Okay. Okay lang, ikaw. Meron ba? Happy birthday lang sa former Makati City Prosecutor, June Kalan, tito ko yan, sa Galvez side. Happy birthday, Tito June. At Tito June. binabati ko rin. Happy birthday, Sir Lebs Kainhinan ng The Virtual Playground. Happy birthday po, sir. Ayun. Ito, paring abak. Oo, mabilis lang. Birthday greetings. Melvin Becerral ng Tambay, dyan sa poblasyon. Malu Alfonso Hernandez, patagal kong kapitbahay sa West Triangle niya. Happy birthday. And Attorney Tonico Paredes. And of course, ang dakilang copy boy ng Philippine Star, Ronnie Ramos. Happy birthday. Yan. Ako meron pa ako dadagdag. May dadagdag pa ako siyempre yung si Gab Ferreras, si Fina Yaon, at saka itong si Annalina Sapico Francisco, at saka si Reynel Salas Ayonayon. Ayan, hello daw. Siguro inaabangan niya ang paglabas ng kanyang baka kamag-anak ito ni Kamag-anak Mike. siguro yan. Kamag-anak. Nag-aabang na siya. Hello daw. Yan. At saka meron pa dito. Dang Cordero. Aba. Kilala mo to? Dang Cordero. Yes. Si Ate Dam. Oo. Si Jimmy Durante. Aba? Hindi kaya si Jimmy Durante to. Si Ramil Salceda. Siyempre, long time na matagal na hindi natin nabati ito. Saka si Mars Abrigo Taroy. Yan. Mga lagi nanonood sa atin yan. Inabangan nila the Chasedown every Saturday. Nice. Thank Siyempre. you again. Sa mga nanonood sa atin, don't worry, mamaya before we wrap up the show, we'll try to send some more shoutouts sa mga viewers natin. Pero eto na, handa na ang ating mga guests. And I would like to call them also our rookie guests because, they're not only rookies in the PBA, but they're also rookies for the Chasedown. First time natin silang makakausap. I'm personally very excited because, again, since, the start of the PBA coverage, I wasn't able to talk to these rookies kasi nga, bigla tayong nagkaroon ng lockdown and, now they're inside the bubble. So it's a blessed opportunity na makakakwentuhan natin sila and would like to introduce them. Coming off from, of course, the NLEX Road Warriors, we have with us their guard, diba? Mike Ayonayon is averaging 5.6 points, 2 rebounds, and 2 assists per game. And also from the Alaska Aces, their center with 8 points a game average, 3 rebounds, and 61% shooting accuracy from the field. Barkley Eboña is also joining us. Barkley and Mike, hi! Hello. Hi, how are you? Good afternoon. Welcome to the Chasedown. Thank you po sa pag-invite sa amin. Si Oh, Mike, Risa, yung mga yan eh. nanonood, batiin mo na muna kagad. Oo. Hi sa mga viewers dyan. Thank you sa pag-invite sa amin dito. Barkley, how are you? Okay lang po. Yan. Hello sa mga viewers na Chasedown. Yun po. Yan. Naku, it's nice na meron kayong oras pa para makipagkwentuhan sa amin. Napaka-busy siguro ng mga schedule ninyo. So today's teams, wala na kayong laro. So it's just rest. Mike, pahinga today? Opo, break po namin ngayon. Sabi niyo, Bukas tuloy ang practice. Okay. how about Relax. Barkley, wala bang team, what you call it, wala bang team gathering or meeting ang Alaska Aces? Wala na kayong workout? Ngayon break po kami, pero may may viewing lang kami mamaya. Okay. Paghahandaan namin sa Monday kasi sila Mike. Kayo pala Kaya pala yung pinaghahandaan.
Magkalaban kami next game. Mike, Okay. can I ask for a favor? Can you switch your phone's orientation to horizontal para lumawak, mas makita namin ang inyong mga nagagwapuhang mga Yan. mukha? Pahiga nyo, pahiga. Okay na po ba? Yan. Okay na. Good. Okay, perfect. Yun! It's perfect now. Okay, so the chasers will have some questions for you guys. Sinong mauuna? Si Barkley na, si Okay na Barkley. si Mike. Sige, ako na. Parang kilala ko yung mga kwarto nyo. Sa dami ng na-interview natin sa Bubble. Anyway, kahit sino mauna, Barkley, Mike, kamusta ang buhay dyan? Anong pumapasok sa nyo? Sa Bubble, ano yung pinaka masasabi nyo dyan sa Bubble, sa buhay Bubble nyo? Siguro po, so far okay naman po yung life dito. Kahit paano na nag-i-enjoy naman po kasi mas may time kami mag-bonding sa team at ma-build yung chemistry namin dito as a brothers. So, yun, pag walang ginagawa, lang kami, konting gathering lang, usap-usap lang, mga ganon lang naman. And minsan, sabay-sabay kami, pupunta kami maligo sa pool. So, yun. Pag may oras kami. Barkley, sinong roommate mo? Si Kuya Rodney Si Mike. po, Brundial. Sino? Ulit? Rodney Brundial po, Brundial. Si Rodney. Would you say siya pinaka-close sa'yo so far today sa Alaska? Hindi naman, halos lahat kami, close nga kami. Yun yung naganda kasi mas marami kaming time na mag-usap-usap, harutan. So, yun. Naging close tuloy kami lahat. So, yun. That's good. Mike, ikaw, kamusta daw ang buhay Bubble? Again, being a PBA rookie, di ba? Sino mag-expect na ang tagal yung mag-aantay, tapos nung magsisimula na yung laro, pasok kayo sa Bubble, walang fans, now you're playing every other day. Kamusta yan? Siyempre, sobrang excited as a rookie. Nandun pa rin yung gigil sa laro. Yung sa Bubble naman, kasi medyo mahirap kasi medyo malayo ka talaga sa family mo. Kailangan talaga mental toughness lang. Alright. Abak, you have Okay. question? Yes, maganda yung sinabi ni Barkley, no? Na parang bihira masabi na ang advantage ng Bubble, grabe ang naging bonding ng mga players. Maganda yan, sana ano. Pero pagdating naman sa laro, ang ganda ng mga pinapakita nyo, ang ganda ng mga averages ninyo. 8.2 points, 6.2 points, 3.4 rebounds, 2.6 naman kay Mike. Kompletong laro ninyo. Ano ba, pinaghandaan niyo ba talaga to nung quarantine period before the Bubble? So, Mike, Barkley? ay, siguro po, nung quarantine kasi, everyday kami may Zoom workout ng alas 6. So, doon nakatulong yun sa amin na mag-prepare, lalo na sa akin, na makatulong yun mag-prepare sa darating na Bubble kasi unexpected na matutuloy pa yung yung season eh. So siguro malaking tulong yun sa akin and yun dito naging okay so far. So yun lang yung yun lang yung preparation ko rin kasi di ba bawal lumabas nung time na yun. So yun lang, saga lang kami sa Zoom workout. Yung mga Hey, Zoom Mike. workout na talagang tinutukan ni Coach Jeff yan. Hindi talaga pwedeng umabsent dyan. How about you, Mike? Katulad din nung sa Alaska, may Zoom workout din kami nung lockdown. Tapos, yung mga veterano namin, nag-a-advise lang kung ano yung mga adjustment ko dun sa PBA. Yun lang. Matanong ko Okay. naman din bago tayo pumunta kay Zaldi for the next questions. Sino ba yung mga PBA idols ninyo? Nakalaban nyo na ba sila? Sa akin, yung idol ko, si Kuya Arwin, tsaka si Kuya Mark Pingris.
si Arwin Santos yun. Si Kuya Arwin nakalaban na. And si Kuya Mark, sayang wala siya, hindi siya kasama dito ngayon sa Bubble. So, yun. O di ba, may mga next pa namang season, hindi pa naman mag-retire si Mark. How about you, Mike? PBA idol ko si James Yap sa Peter John Simon. Si Kuya James, nakakalaban na namin nung nakaraan. Before nung San Miguel game namin. Kasi nabantayan mo ba siya? Binati mo naman. Anong nangyari? Hindi kami nagpangabot sa pero ata saglit lang. Pero hindi kami nagkabantayan. Sayang. Kaya nga, sayang nga. Maano ka ba? Medyo magkakaroon ka ba ng parang nervyos? Kasi, syempre, James Yap yun eh. Alam mo yun? Baga, napapanood mo lang dati yun. Ngayon, if ever, babantayan mo na si Idol. Siguro, umpisa masa starstruck ka. Pero, trabaho kasi yun eh. Kaya gawin mo yung role mo sa Kundi baka murahin ako ni Coach. Hindi na sasabihin ko sa iyo, Mike. Yun ang talagang... Malamang yun, malamang. Talagang mura, hindi papagalitan, mura. Alam niyo, guys, lambing lang yan, Coach Leng. Tignan niyo naman yun. Tignan niyo ngayon ang nalaro ni Raul Soyud. Tignan mo naman yung proyekto ng paglalambing ni Coach Yeng kay Raul Soyud. Ibang klase. Alright, Zaldi, you have questions for you, please? Okay, tama-tama. Total, napag-usapan naman na natin yung mga pagagalitan o mumurahin o whatever, ganito. Kasi kayong dalawa, pareho kayo rookie, Pareho kayo rookie. Yung mga binibigay ba sa inyong role ngayon at saka yung exposure na parang nakikita ninyo at nararamdaman ninyo na yung mga coach, yung mga bawat coach ninyo ay parang may tiwala sa inyo at lagi kayong ginagamit. That's why hindi ba kayo nagugulat na kaagad rookie kayo kung ilang game pa lang parang may tiwala na sa inyo yung inyong mga coach. Una si Barkley. Barkley. Unang-una, grateful ako sa opportunity na binibigay sa akin ni Coach Jeff na paglaro ng mahaba-haba kasi di lahat na nakukuha yun. So, yun, ini-embrace ko lang yung binibigay niya sa akin na tiwala. So, gusto ko lang siyang suklian din ng maganda sa binigay niya sa akin na I take this challenge sa sarili ko na dapat pag nasa loob ako, may impact ako, nakakatulong ako sa team, kahit hindi man sa scoring, yung mga nasa maliit na bagay lang, yung mga effort, hustle, at least doon makabawi ako. So, yun, siguro I'll take it as a challenge lang and sana tuloy-tuloy ko yung makapagpakita ako ng maganda para at least hindi niya pagsisihan yung tiwala niya, binigay niya sa akin. Ikaw naman, Mike. Siyempre, kay coaching, lahat kasi parang balance sa kanya. Walang star player. Kaya palagi dapat always ready ka. Yun lang. Sigawan. So, meron pa ako isang tanong. Mike, ano yung bagay na parang napapagalitan ka ni Coach Yeng o nasisigawan ka na hindi mo na gusto niyang gawin, hindi mo nagagawa kadalasan? Siguro yung mga decision making lang siguro. Doon nagagalit lalo si coaching. Tapos kapag hindi ka titir, yung chat selection mo, doon nagagalit si coaching. Anong sinasabi ni Coach Yeng sa'yo? Pag parang nag-aalanganin na. Nagmumura. Pero ano lang yan, parang buburahin ka lang ganun. Ganun. Hindi mo pinipersonal yung mga ganung bagay mula kay Coach Yeng pag napapagalitan. Ay, hindi naman. Ano lang yan sa court lang yun, pero out na. Wala na sa kanya yan. Okay na. Totoo yun. Okay. Dito naman kay Barkley. Ikaw ba, napagalitan ka na rin ni Coach Jeff?
Oo naman, nasigawan na ako sa loob ng court. Ano lang, siguro nagagaling siya yung pag halimbawa na hindi pa tapos yung play, yung depensa kami, hindi pa tapos. Huminto na ako kasi hindi ako involved sa play. Parang nanonood lang din ako. So yun, minsan nasisigawan ako ni coach na dapat ako humihinto, na tuloy lang ako kasi hindi natin alam, baka biglang mapunta sa akin yung bola, yung ganun. Ganun lang na sequence naman. So hindi mo rin pinipersonal yun kahit na minsan ay yung nasasabi medyo nakakapagsalita sila ng mga hindi dapat sabihin sa inyo as a player. Hindi naman kasi ibang-ibang tao sila sa loob ng court tsaka sa labas ng court eh. Si Coach Jeff, di pa sobra sa di pa sobrang hard sa court. Pero siyempre part yun ng trabaho na masigawan para lang gising kami. So yun. Walang personalan lang talaga. Ayun. Oh, thank you Waylon. Ay, thank you, Riz. Eto, Barkley, ikaw muna. Yung pangalan mo ba? Kanina ba talaga na ako kay Charles Barkley ba talaga? Kaya Barkley ang pinangalan sa'yo ng parents? Opo. Long time po kasi na yun, idol ni Papa si Charles Barkley kasi parang undersized lang daw na big pero sobrang solid daw maglaro sa ilalim. So, idol niya, kinuha yung pangalan ko doon kay Charles Barkley. Talagang Barkley no? Hindi Charles Barkley Eboña. Ikaw naman, Mike. Ikaw, Mike. Hindi ba Michael Jordan yan? Ay, hindi naman. Hindi naman. Kasi First name ko kasi Rian, inano dun sa tito ko. Okay. Okay. Kasi puro legends Barkley and Mike Anyway, ito tungkol din sa mga Ito tungkol din naman sa mga legends. Actually, legends sa Alaska. Si Sanitos. Kay Barkley muna. Actually, Barkley yung position mo. Ang nakatoka dati dyan, si Sanitos. Kaso, nag-decide siya na hindi sumama sa bubble. Ngayon, ang nagmamando dyan, kayong dalawang bagito, ikaw at si Abot Hatter, kamusta naman yung kumbaga, yung pwesto nyo, hindi basa-basa dahil nga Sanitos yan. Pero the way you're handling it, ikaw and si Abu, kamusta? Pressured ba palagi sa game? Hindi naman kasi parang di naman maganda kasi di kami masyadong pressure dito. Kumbaga sinasabihan lang kami na gawin lang namin yung role namin, kung ano makakatulong sa team, yun na muna yung isipin namin. Tsaka dito nagtutulungan lang din kami. Like, kung halimbawa yung isa nagkakamali, pinagsasabihan lang ng maayos para ma-correct yun, then siguro, parang dito, ginaguide lang kasi kami ni Kuya Vic din, tsaka ni Coach Danny. So, parang madali na lang din sa amin yung trabaho kasi andyan sila para i-guide kami. Sa amin na lang is pagsunod na lang. Yun. Sa'yo naman, Mike, of course, ang kapalitan mo talagang mga bigatin din. Sometimes, coming off the bench, kapalitan, Keeper Ravena, Kevin Alas. Paano mo, kumbaga, nasusustain yung energy na binibigay nila? Dapat pagpasok mo, I'm sure, ganun din ang gusto ni Coach yung makita sa'yo. Ginagawa ko lang din, yung sabi rin ni Barkley, ginagawa ko lang din yung role ko sa team. Kasi kapag kasabay ko si Kiefer, ako yung nagpo-push ng bola. Tapos pag up-court na, siya na yung siya na yung dumidiskarte. Para hindi siya gaano pagod pagka, magbababa ng bola. Ito, tanong ko, since wala si Jerry, kilala din naman si Kuya Tito Jerry Ramos nyo, wala. Mamaya pa babalik Tanong ko na yung tanong niya. Yung bubble, syempre walang fans. Meron lang virtual fans na nanonood. Kayo, sanay kayo sa college days nyo, napakaraming fans. Ngayon, wala. Gaano kalaking bagay? Sa'yo muna, Mike. Malaking bagay talaga pag may fans kasi
yun yung parang gaganahan ka maglaro eh. Lalo na kung makakita mo yung family mo, nandyan nakasuporta sa'yo. Pero yung ngayon kasi, kailangan nakapokus ka talaga. Kapag onting mali lang, maririnig mo agad yung mga coaches mo na mga adjustment agad. Talagang si Coach lagi mo mabalik kay Coaching, ha? Dinig No. Kapag Ikaw nakabig ka po. Sabi nga, Parang tune-up game lang yun ng sabi nga ni Bobelga, matakot ka pag hindi ka na sinisigawan ni Coach Yeng. Hindi ka na pinapansin. Ayan. Ikaw naman, Barkley. Ayun, sabi ni Mike, malaking tulong talaga yung fans kasi isa yun sa nagpapaboost sa game namin eh. Kumbaga, di ba, pag nakakatulong yun para ganahan kami maglaro. Pero dahil sa nangyari ngayon, walang fans, para sa akin, okay na din kasi bago pa kami sa liga eh, so mas more makakapag-focus kami. Hindi kami ma-disturbo sa fans. Diba? Kasi isa rin yan sa nakakailang din yan lalo na sa mga baguhan eh. Kasi parang makakadagdag pressure yan na pag halimbawa, baka pag nakita mo, lalo kung ibubudyan or di ba, something like that. Pero yun, parang sabi ni Mike, parang tune-up game lang. So, mas more focus ka sa laro and sa mga plays nyo na ma-execute mo ng maayos. So, nakakatulong din. May may advantage din para sa akin. Ito last question ko sa dalawang guests natin na baguhan. Yung Kay Coach siyempre family niyo, di ba? Yung bukod sa family, labas tayo ng bubble. Ano yung mga bagay na nami-miss nyo? Nandyan, 1 month na kayo dyan. Ano yung, may mga nami-miss ba kayo? Ikaw muna siguro, Mike. Siguro yung pagkain. Tapos yung routine bago maglaro. Iba kasi iba na yung routine mo dito kapag nasa loob ka ng bubble eh. Tsaka yung pagkain mo bago ng game, ganun. Yun lang yung nami-miss ko siguro. You mentioned routine. Anong pagkain? Saka ano bang routine mo bago mag-game? Kumakain ako ng sabaw kasi before ng game eh. Wala, yung di pa dito sa bubble. Dilaga? Wala ganun. Yun, kakaiba yan ah. Ikaw, Barkley, ano bang mo, nami-miss? Yun din, same lang din kay Mike, yung pagkain, alam mo yung, kasi pag nasa labas ka, makakain mo lahat ng gusto mo eh. Kung may hinahanap ka na pagkain, agad-agad makukuha mo eh. Dito, hirap kasi kung ano lang isi-serve ng hotel, diba? Yun lang yung anuhin mo. Tas, wala kang choice. No, wala kang choice. So, yun. Yun lang siguro na adjust lang din. Tsaka, yun, yung mga simpleng routine lang din sa Okay, thank you Mike and Barkley. Riza? Well, lahat ng yan, pwede syempre nyo makain paglabas ninyo sa PBA Bubble. We have to let the rookies go because our guest is on standby. So, quickly, bate. Barkley muna, may mga nais ka bang batiin? We are so excited for your performance, lalong-lalo na under Coach Danny Ildefonso. We know how he can transform, somebody like a big na nangyari na in a way with Junmar Fajardo when Junmar was starting. So pagkakataon mong bumate, Barkley. Hello sa lahat ng viewers ng Chasedown. Supportan niyo pa yung Chasedown. Tsaka hello sa family ko sa Cebu. Kita tayo soon. Yun lang po. Dagang salamat, Barkley. Tsaka regards sa mga kaibigan natin dyan sa Cebu. Sana maayos sila dyan. Alright, how about you, Mike? Bati ka. Hi sa mga viewers ng Chasedown. Sana huwag kayo tawang sumuporta sa PBA, lalo na sa NLEX Road Warriors. Tsaka sa family ko, si mama, si papa, wife ko, si D, anak ko, si Amber, tsaka si Ana. Nice. Thank you so much. Yun na ito. Thank you. Thank you so much, Mike Ayonayon and Barkley Eboña. We have
limited time today, pero next time, masahabaan pa natin ang kwentuhan. Thank you! Thank you so Okay, much, thank you. Mike. Thank you po, thank you po. Maraming salamat also to the management of the Alaska Aces and the NLEX Road Warriors for allowing us to interview the rookies. Thank you so much. Okay, I'm not sure if we're gonna bring our guest or mag-NBA topic muna tayo, Waylon. I think, ano ba, hindi ko nakikita yung update eh. Okay, Ano bang mag-NBA update topic ngayon? muna tayo ngayon. Kasi, Calvin na kaagad. Naku, ito na nga ba, sinasabi ko eh. Sige, pero sa mga nag-aabang, ito na, from the rookies, we are going to bring in someone who is also making a lot of waves, lots of noise back when he was still a rookie. Pero maya-maya daw. Okay, Waylon, let's do NBA muna. We'll do Calvin in a few. Okay. Quickly, natin tong NBA, Waylon, para sa mga NBA fans natin na nanonood. Ay, nako. Eto, Riza. Of course, ang ating NBA brought to you by Simple Smart Ako, ang ating NBA segment. Ito, pag-usapan na muna natin yung decision ng NBA, actually, ang Players Association ng bumoto for them to have the restart. Actually, hindi restart, ang kanilang pag-uumpisa muli. December 22, 72 games ang balak ng laruin. So, eto mukhang tuloy-tuloy na ito for the NBA after eto 2 months lang. 2 months lang na matapos manalo ang Los Angeles Lakers. Lisa, I think nandiyan na si Calvin. Yeah, let's Pwede include muna natin siya. Pag-uusapan. That would be more interesting. So let's bring on to the show from the Phoenix Fuel Masters. Isa sa mga paborito nating PBA player. I personally am a fan of the Beast. Let's bring him on the Chasedown. Calvin Abueva, ladies and gentlemen, is joining us. Let's say good afternoon to Calvin, our PBA champion once, naging Rookie of the Year, multi-member ng PBA All-Star, and is looking guapo in red. How are you, kumpare? Okay naman. Just chillax. Chillax lang? Bago buhok. Okay, Calvin, i-warm up ka muna namin. Yung phone mo, pwede bang itagilid mo, sir? Para ano ba? Para horizontal. Sali ka sa NBA, kwentuhan namin bago yung kwentuhang PBA. So, Waylon was talking about, ang sinasabi ni Waylon, kumpirmado na, magsisimula na, Waylon, ang panibagong NBA season? Yes, tama ka, Riza. Nasabi nga yan, na-report yan sa mga wire story na itong NBA Players Association, bumoto na, nagkaroon na sila ng decision na allowing, kumbaga, yung pag-umpisa ng NBA for the 2020-2021 season. So, December 22 ang kanilang start. 72 games, yan naman ang normal, actually hindi normal, dahil 82 games ang NBA per team. So, kumbaga, bukod sa 72 games na yan, start ng NBA, maraming pinag-uusapan na lipatan ng teams, ng players. Isa dyan, I don't know kung paborito ni Calvin to, James Harden. Alam naman natin, si James Harden, ang tagal na sa Houston yan after mag-start sa OKC. Pero ngayon, may mga teams na gusto siyang makuha. I think isa dyan, Philadelphia 76ers. Calvin, kung ikaw si James Harden, gusto mo bang makakampi ang isang Joel Embiid at Ben Simmons at under ka ng bagong coach, Doc Rivers? Actually, oo. Kasi may big man ka na magaling at may forward ka na halos naglalarong big man. And then, yung coach pa is a veteran coach. Kaya fit na fit siya doon. Tama. Ba, ayos yung analysis ni Calvin, ha? Ikaw, paring Aba. Ito NBA expert namin. Anong sa tingin mo? Sino yan? Hindi. Ang tanong kung kukunin ba ng Philadelphia si James Harden, paano kung hingin itong isa si
Ben Kung Simmons. hingin nilang ka-credito sila, oo. Kaya yan ang tanong eh. Unang-una, ang question yan is, interesado ba ang Houston na pakawalan si James Harden and makuha nila si Ben Simmons? Dahil pag hindi, tumba lahat yung negosasyon na yan. Ewan ko lang kay James Harden. Kung gusto rin niya talaga. Kaya sabi ni Calvin, kung siya si James Harden, okay lang sa kanya dahil makakakampi mo nga naman sila Joel Embiid, tapos veteranong coach ang mapapaglaruan mo. Thank you. Maring Saldi, anong tingin mo? Dapat Kaya po kung makawalan ng Houston? Maigsi lang ito eh. Kasi depende ito Kiko na eh. Depende ito siyempre kay James Harden. Kung talagang gusto niya, lalo kung nasa free agency na siya, anytime makakalipat siya. Pero ang problema nga lamang nito ay kung papayagan siya nitong kanyang team. Dahil alam mo, itong si James Harden, napakahirap. Dahil sa galing nitong mama na ito, napakahirap ihanap ng katapat. Mo kung idadaan mo sa trade. At bukod pa doon, tsak na magagastusan ka talaga dito kay James Harden. Pero, siyempre, nasa nasa player na mismo yan eh. Kung gusto niya talagang kumita kagad ng malaki, at saka tumaas pa lalo yung kanyang ante o yung bayad sa kanya, siguro pwede siya mag-isip-isip. Okay. Agree ako dito ng Philadelphia 76ers. Kung ang Philadelphia 76ers, wag na nilang pakawalan si Ben Simmons. Meron na silang Joel Embiid. Kunin nila si Calvin Abueva. Yun! Yan ang ating NBA segment. Brought to you by Simple Smart ako. Riza, tuloy na natin itong kwentuhan kay The Beast. Make sure na meron na din kayo syempre NBA.smart on your phones para lagi kayong updated. Again, the new season of the NBA is restarting very soon. December, so merong possibly na Christmas game. 22. Like, di ba naging traditional ng mga NBA fans? Pero very quickly, ikaw ba, Calvin, sino bang paborito mong NBA player? Kasi ano bang team mo sa NBA? Actually, wala akong Lakers. favorite na team eh. At Kala ko Lakers, eh. Chicago. At siyempre, nandun si Rodman, kaya that's it. Yun lang. Yan, ako din. James Rodman fan from the Chicago Bulls area. Okay, so punta na tayo dahil talagang pinakaabangan ka namin since last week pa. Kamusta ka naman dyan sa loob ng PBA Bubble? Sinong roommate mo, Calvin? Calvin! Naku, naghang naman yata si Calvin. Sayang naman. Is he still with us? Mukha I ka. think his screen froze, but we'll try to get Calvin back and we'll ask him sa mga kasama natin sa Chasedown ng mga nanonood. Pwede kayo padala ng questions. So, Calvin. Calvin, can you hear us again? Ayan. Yeah. Sino roommate mo dyan? Wala eh, PT. Yung PT. Ang May sarap dala- naman ka-roommate doon. Di lagi kang may masahe. Oo, therapy, kaya di na Oo. pabayaan. Calvin, we're so happy to have you back. Matanong ko na lang din, your family, kamusta? Kasi nung huli, I know your lola has been sick. Oo nga, is good naman ngayon at recover sa mild stroke at yun, lagi ko naman na may message at nakakausap kung anong kalagayan niya ngayon nangyari sa kanya yun. Sana magtuloy-tuloy yung recovery niya. Ang iyong mga anak, mga chikiting, kamusta? Nagtatangkara na? Yun, okay naman sila at nag-i-school at abutin lang at online schooling. Walang problema sa paghatid at pagsundo. Oo, tama. Kasi si Papa nasa bubble ngayon. Mahihirapan naman masyado kumars na siya lahat. Okay, Chasers, go. Fire away your question. Sino mauuna? Ako na. Sige, ako na muna. Okay. Ako na muna. Sige, siya abak na. Sige, sabay-sabay na kayong tatlo.
Ang tagal mo pumasok sa bubble bago ka napayaga maglaro, no? Sino ba ang ano? Sino Hindi nagsabi naman. sa'yo? One day before lang. Bago makapasok. One day before lang ba? Oo, kasi pumunta dito yung Phoenix by 28, 29 ng gabi. Dito na kami. Ni Coach Topex. Okay, pero yung approval, yung go signal na pwede ka na maglaro, sino nag-text sa'yo? Sino tumawag sa'yo? Actually, wala pa. Waiting pa lang rin. At yun, bago ng NLEX, nilabas lahat ng papers para i-approve na makapaglaro na ako nung game ng NLEX. At So talagang before? Wala pa posibilidad na makapaglaro ako doon basta't lagi nilang nagdadasal at sana makalaro. Yun yung lagi kong ginagawa. Kaya naman nung nabigay yung go signal, ano talagang pumasok sa isip mo para bang eto na? Pumasok sa isip ko, eto na at magandang senyalis sa amin na nakapasok na ako at least. Ngayon, ginagawa namin kung anong trabaho namin at kung ano yung dapat namin gawin dito sa bubble. Kasi ano lang kami yung team na hindi makikita lagi na sa top eh. Kumbaga, kami yung team na lagi lang lumalaban at may goal kami bawat laro, bawat laro na ginagawa namin, binubuhos namin lahat. Okay, congratulations Idol. Dahil mula nang bumalik ka, parang nag-iba init ng hangin. Bigla 6'3 kayo ngayon. Next question. Sige, ako na. Nako. Calvin, ito medyo seryosong konti. Kasi mahaba-haba rin na halos mahigit isang taong kang nasuspindi, di ba? Oo. Kung mga panahon ba na yun na maraming beses na rin kayo nagkakausap, siyempre ni Commissioner Willie Marshall, tapos palaging ang mga pronouncement ni Commissioner Willie Marshall kailangan kumpletuhin mo muna yung mga requirements sa'yo para ka makabalik. Pero maraming beses na lahat nagawa mo na at nakikita ng publiko yon. Tapos bigo ka pa rin na makabalik kahit na nagsisikap ka. Sa palagay mo ba, pumasok ba sa isipan mo na ito na ang katapusan ng basketball career ko? Hindi naman kasi ang sa akin, may mga fans kasi ako na naghihintay na makabalik at hindi ko naman binigo lahat ng mga paghihintay nila at kundi dahil sa kanila siguro kung ako sa sarili ko lang ihinto ko na yung paglalaro ko eh. At marami naman akong makukuhang trabaho or something na ang inaano kasi dito, paano na lang yung mga anak ko pagka hindi ako nakabalik dito sa basketball. Paano yung next generation ko. Kaya yun yung lagi kong iniisip sarili ko na kailangan ko makabalik bago matapos yung career. So parang hindi nasira ang iyong loob na talagang naniniwala ka na there's no doubt na ako makakabalik ako. Ngayong nakabalik ka na, Calvin, sa palagay mo parang isang bagong tao ka ngayon, isang bagong PBA player na nanggaling na doon sa maraming problema at ngayon ay parang lahat ay ang gusto mo ay puro na lang, yung okay lang, straight guy ka na iwasan mo na yung mga bagay na nagbigay sa'yo ng problema. Actually, yun yung nakatulong sa akin kung paano dapat maglaro na maayos at kasi kung mangyayari ulit yun, hindi lang sa akin pati yung team ko maapektuhan Kaya hindi lang yung team ko, yung mga fans at ang PBA, lalo na yung pamilya ko. Kaya ginagawa ko yung best ko para maglaro na maayos at hindi lang maayos para makakuha kami sa top na kailangan namin na goal na dito sa bubble. One last question, Calvin. Noong isinama ka sa bubble, pinapasok ka na sa bubble, meron na ba nagsabi sa'yo na ikaw makakapaglaro ka na? Wala Talagang baka sakali lang talaga kami dito at actually,
na naging okay naman ako na sinabing, kasama ka sa bubble, doon lumaki ang chance ko na i-push ko pa ng i-push kung ano yung mga dapat kong gawin. At yun, kaka-push ko, ito ngayon, nakapaglaro na ako. Okay, thank you. Thank you, Calvin. Okay, Waylon? Calvin, na-mention mo yung mga fans and siguro yung mga supporters mo. Isa sa kumusta sa iyo si pari din niyo natin, si Carlo Rodriguez. Kumusta daw sa iyo? The best yun. The best. Oo. The best yun, the best. Si Amo. Amo. Oo, ito Calvin, na-mention mo yung na-mention mo yung ano, Calvs. Pero tumulong sa akin eh. Yan ang tatanungin ko sa iyo. Nung time na nasa suspension ka, no? Yung 16 months na yon. Sino yung mga taong tumulong sa iyo? Paano ka nila natulungan? In what way? In what form? Paano ka nila in-encourage na ganito na gawin mo pag nakabalik ka, Calvin? Yung mga tumulong sa akin, yun yung mga hindi ako pinabayaan maski anong mangyari sa life ko. At sila rin nagpalakas ng loob ko. Lahat ng mga dapat ko rin gawin, na doble ko dahil sa kanila kasi hindi lang ako yung mag-isa na inangat ko yung sarili ko dito at ginawa ko lahat ng mga consequence eh. Nakatulong sila, nasa likod ko sila, si Amo, si Madam, Jessica Sanchez, at saka maraming tumulong sa akin. Kaya siguro na-push ko yung sarili ko na hindi ako gumibak dito sa sitwasyong punto. Mm-hmm. Calvin, isa sa napansin namin kami sa Chasedown, yung iba sa media, nung nagbalik ka, lalo na nung sa game against NLEX, yung unang game mo, nandun yung energy mo, pero yung Calvin Abueva na sabihin natin may mga kumbaga extra motion or kulit sa loob ng court, medyo nawala. Mahirap baguhin yun, Calvin. Una-una idol mo, si Dennis Rodman. Pero paano mo binago yung sarili mo sa, kumbaga, estilo, pero nandun pa rin yung energy? Ako, ginawa ko lang, biniligtad ko yung mga nangyayari sa akin nung past. At yung pagiging baligtad na yon nagagawa ko sa tama. At yung best ko maglaro na puro score lang, hindi ko na nagagawa ngayon. At may momentum, roll by roll kami ngayon. At hindi ko inaano yung score ko dito. Ang inaano namin dito, lalo na po, paano mananalo ang team eh. Mm-hmm. Okay, salamat, Calvs. Welcome back. Congrats. Grabe, nagkagulo yung internet eh. Nung naglaro kagad si Calvin, I remember nung pumasok sa bubble. Calvin, nakabasa mo ba nakakapagbasa ka ba online ng mga comments ng fans? Alam mo yung napakaraming fans na nagsasabi, balik na si Calvin, tapos yung nakabalik ka, hindi ko alam kung nabalitaan mo, pumalo yung views natin, lalong-lalo na sa Facebook, talagang napakaraming nag-aabang sa'yo. Nakarating ba sa itong mga ganitong numbers? Oo, nakarating, pero hindi na ako kumakalkal kasi ng mga issue about sa mga ganito, ganyan. Ako, think positive lang sa mga nangyayari sa akin. At Powerbank. At hindi kasi ako nagpo-focus sa social media. Ang pino-focus ko ngayon kung ano yung pino-focus sa laro. Tama. Ito, syempre hindi ko na palalagpasin kasi naging usapan na naman sa social media, hindi maka-move on ang mga tao sa issue ng Ray Parks and Calvin Abueva. You yourself, you've apologized. Tapos Sige. So, anong nangyari talaga, Calvin? Kasi may sinasabing nangyari or hindi nangyari. So, from you, nakapag-apologize ka na ba? Ako sa tutusin, ayoko na palakihin tong issue na to. Tapos na tong issue na to. Kung mag-move on na. At panibagong life na to. Going forward na tayo. Kasi lahat ng yun, nasabi ko na lahat ng yun na lesson na sa akin. Kung hindi pa rin makapag-move on, ako nakapag-move on na. At no comment na ako about sa mga issue pang ganyan. Kasi ayoko pumasok ng issue na naman na ganyan dahil pag-uusapan kami sa social media. Wag na lang, pag-usapan lang kami dito sa court kung paano mangyayari sa amin, kung makapasok kami paina, so hindi.
At yung issue na yan, tapos na. And I would want to say also, Calvin, I agree na siguro by this time na ilang buwan na rin yung nakalipas, maybe we could focus more on the actions more than words. Di ba? Yung nakikita natin na ginagawa talaga more than sinasabi. Kasi you would rather, ako personally, I would rather have see na may nakikita kang improvement ng mga pagbabago rather than sabihin na ganito, ganyan, pero iba naman yung ipinapakita, di ba? It's a totally different thing. Okay, Calvin, may iba ako ng usapan. Hindi ko pa natikman yung dampa ni The Beast. Saan ang galing yung konsepto ng seafood? Ano yung Padala ka naman! Nagluluto ka ba doon mismo? Oo, at maganda kasi dito, lahat ng mga kinainan namin ng seafood at doon kami nagkumpara kung ano bang difference nila sa bawat luto. At ayun nga, na pagdesisyonan namin na gawin namin. So, at tingnan natin kung mag-click o hindi. At ngayon naman, naging approval naman siya sa mga tao, sa mga panlasa nila. Parang kasi siyang, seafood, kapangpangan seafood na version. Kumbaga, oo. At yun, nagustuhan naman nila at tamang-tama sa panlasa ng Pilipino. Anong bestseller nyo? Yeah. Anong bestseller? Actually dyan, yung mga shrimp, crab, at yung adobo ko, yun. At Calvin, i-text namin sa iyo address mamaya. Napapayag si Isa eh. oo, pwede pa-deliver. Kala mo, Deliver mo mamaya. totoo ba nung nandiyan ka sa bubble, pinapasok ka, tapos hindi ka pa naglalaro? Totoo ba na sarap yung mga teammates mo dahil ipinagluluto mo sila? Ba yun? Totoo ba yung ganun pa Actually, yun? pag may ang ginagawa nila ngayon, nagpapabili sila ng fresh. Ako kasi hindi na ako nagpapadala ng pagkain ng mga fresh dito. Sila na nagdadala, ako na nagluluto. And then chipping namin dito para hindi naman ring iisa lang rin yung pagsiserban. Hindi, lahat kami hati-hatiin namin. Sa itura mo, hindi aakalain na magaling ka palang magluto eh. Saan ka ba natuto magluto? Actually yan, sa lola ko, at doon ko na-experience. Oo, Pampangan na-experience ko yan. At sa mga tropa rin dito sa Pampanga, kung paano yung mga mix-mix nila. At nagkulinary rin ako ng 1 year ng first year ko sa college sa Basti. Wow! At yun, Talaga pala. Talagang kailangan matikman namin yan, The Beast. Oo. Pero Calvin, kung meron kang bisita, first time mong bisita, tapos isang putahe lang ang pwede mo i-serve. Ano isa-serve mo doon sa mga bisita na yun? Isang putahe lang. Ano yung pamatay mo? Ako, pamatay ko is seafood boil ko. At yung seafood boil is the best kasi 1,599 lang. May 2 crab, Uy! shrimp, tahong, sausage, corn, and potato. Wow! Yan. Wow! Delikado si Jerry Ramos doon. Sabahan mo na ng beer. Parang gusto ko nang umorder kagad, mga 2 bilako para may ma-share ako dito sa mga guards. Yun lang. Ang kaso kasi, nasa akin yung ingredients nun, hindi ko binibigay kahit kanino. Ano siya? Maski sa resto, hindi nila alam kung paano timplahan. Doon pala sa dampa, dapat, Galvin, doon pala sa dampa, ang consumer promise mo, dapat in dampa, you will eat like a beast. Yan. Pag ginamit mo yan, ililibre mo ako. Isang pagkain. Kahit yung mga empleyado mo doon, mga fans, kamag-anak, saan sila galing? Different place siya galing at yun naman, tinanong ko naman sila kung gusto niyo magtrabaho at kasi sa akin, kumbaga, siyempre, malaking bagay na sa kanila na makasama nila ako sa trabaho at malaking bagay na ako yung boss nila doon at nagagawa naman nila kung ano yung responsibilidad nila.
Nice. Pag Grabe. hindi, Reason- suspended sila. Suspended. Ibang-iba. Alam mo, ako I personally would attest na iba na yung maturity ni Calvin Abueva. You know, kasi nasundan ko yung career niya mula San Sebastian. Para kaming magka-batch. Reporter ako San Sebastian, player sila. Tapos pasok sila sa PBA, akyat din ako. And, you know, it's so nice and it's so inspiring to see you, Calvin, na ngayon may entrepreneurial aspect. Kasi, would you say, paghahanda na rin to? Matagal pa tatakbuhin ng career mo sa PBA. But looking ahead, kasi may mga anak ka di ba, na nakasalalay din sa'yo. Paghahanda na to, no? So, kinabukasan nila. Kasi above all, sa pagiging PBA player mo, I know ang pinaka-importante mong role is to be a good father to them. At yun nga, yung suporta mo at yung courage mo sa kanila dapat nandoon lagi. At yun nga, yung nakakalungkot doon dahil nandito ka sa bubble at di mo sila nakakasama. Kasi nung pandemya, halos magkakasama kayo. Ngayon, ilang months din nandito ka sa bubble. Parang nakakalungkot din. Calvin, this is a little personal, pero hindi naman na sikreto. Are you saying you're really doing all you can? Kasi nakikita ko yun. You're doing all you can to be the better father. Kasi ikaw sa sarili mo, hindi mo masyado yung naranasan? Yeah, oo. Hindi ko naranasan yun kasi wala man ako pinaglakihan ng tatay at naging tatay ko dito si Dennis Pineda, si Governor Dennis Pineda. Tapos sumunod na si Coach Topek. At yun naman yung mga hindi pinabayaan ako kahit na hindi ko sila kadugo, at least nasa likod ko sila. Nice, nice. Okay. Naku, sayang kasi wala na tayong oras. Oo, wala na. Ay, sayang. Kwento kay Calvin. Mangan. Magkakaroon tayo ng part 2. Sa part 2 natin, baka pwedeng order tayo ng Ipagluto. pa, tapos tasting tayo para may review tayo. Yan. Order na kayo. Akin na. Kunin yung mga order niya. Sayang din. Ayan na. Calvin, Calvin, pakibayaran na rin, ha? bago natin ipadala yung mga orders, opportunity para magpasalamat. Ang dami mong kailangang, I'm sure na mapapasalamatan. Nasabi mo na si Governor Pineda, si Coach Topex, pamilya mo, yung mga iba pang gusto mong pasalamatan na hindi talaga bumitaw sa'yo all throughout. Lalo na yung mga anak ko, si Calvin James, Clint Joseph, DeAndre Calvin, Lamarcus Calvin, at Alejandro Calvin, at ito si Amo Carlo Rodriguez, Ayla Rodriguez, at dito sa yung pamilya ko dito na lola ko, mama ko, ate ko, at sa lahat ng mga taga Pampanga, Angeles, yan, Balibago. Thank you po kay support tayo kako. Lalo na po kay PBA, ang po kay team kong Phoenix. Yan. So, ang susunod nyo na laban, kailan? Monday against Blackwater. At hinahayaan ko po kayo manood against Blackwater. Alauna po 1 p.m. ng tanghali ang laro. At mag-enjoy po kayo sa lahat ng laro namin dito kasi ito na, playoffs na. At kailangan ng i-push lahat ng kailangan mong gawin dito sa PBA. Calvin, thank you so much for your time na makasama ka namin dito sa Chasedown. Huwag magsawa, huwag madala. Next time, food tasting. Tapos, pero congrats sa'yo. Kamayan. ikaw naman, kunin ka talaga. Yun! Ano nga, ikaw, ano ka? Sure. Para yung mga chikiting mo, may kalaro na bago. Thank you, Calvin. Salamat. Thank you. Salamat. Thanks, Calvin. Thank you. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Yan, si Calvin Abueva ng Phoenix. Always a very, very delightful. Alam mo, ako kasi mahirap talaga explain kasi iba talaga yung personality niya on court. Pero pag nakausap niyo talaga si Calvin off court, isa yan sa mga
pinakamasarap kakwentuhan. Parang, di naman sana parang Coach Yang Giao. Iba yung personality nila sa basketball. Pero off court is such a, you know, is a wonderful guy. Okay, before we say goodbye, we just want to invite everybody again to keep on supporting your favorite Signal shows. Diba, kung wala pa po kayong Signal app, mag-download na po kayo. Naku, napakadali lamang. Here are the steps kung paano kayo makakapag-download. All you have to do is to go to the App Store. Pwede sa iOS users, mag-register lang po kayo. Sa homepage, you just click sign up, put in your details, and then you will get the email where it contains your activation link. Pagkatapos niyan, pwede na kayo mag-stream ng Signal shows on your phone. And this offer is only until December 30 ha, kaya take advantage of this na para ma-enjoy ninyo ang inyong mga favorite Signal shows tulad na lang ng The Chasedown, anytime, anywhere. May mga last minute bate? Zaldi, may pahabol? Nanay ko. Ayoko kung nagawa na yung television. Tsaka siyempre yung misis ko, si Annie. Yan. Pinabati ko. Waylon. Ito, quick birthday bati lang sa mga sumusunod. Coach JJ Mary Santos sa fencing, Yugel Losarata, Christine Noel Villanueva ng dating MBA na star. At Diana Saison, happy birthday. And syempre, hello Giselle, Willa, Mata. Maika, nanonood sila, Jere, Romel, Alia, Alicia. Okay, Aba. Ako ay mga in-laws ko lang sa Virac, Catanduanes, and lahat ng mga tiga Catanduanes. Napakagandang lugar niyang Virac na yan, tsaka yung Catanduanes. Pero babangon yan. Mama, Papa Nice. Glenn, and I. Thank you. Alright, I just want to say hello and thank, of course, my Philam Nation family for my amazing shirt. Thank you so much. And I want to say hi to everyone that's watching us from abroad. Maraming salamat, Kuya Chris, and to the rest of Philam Nation. Ako po si Riza Diaz, in behalf of our ka-chasers, Jerry Ramos, Waylon Galvez, Aba Cordero, and Zaldi Perez, and the rest of our team, we want to thank you all for joining us today. Kami po ang boses ng pinagkaisang Pilipinas 1PH. And this has been the Chasedown! Chasedown! See you next See you next week. week. See you next week. Bye-bye. Happy weekend! Bye.